Gusto mo bang matuto kung paano gawin ito? Due to a copyright issue, I muted the audio. But if you want to see the full preview of this video, visit my TikTok account or click the link in the description below. Pero bago natin ito simulan, ito ang mga kakailanganin mo. Una, working PC, Adobe After Effects, Quickster plugin, Twitch plugin, Flow plugin, at Imagination. Click mo ang Create New Composition, then gayahin mo ang settings na ito. Then click Enter. Just remember, ang settings na ito ay para lamang sa format ng short-form videos gaya ng TikTok at Reels. Click Ctrl S para ma-save natin ang project file. Just remember, always do this para in case of emergency nakasave lagi ang progress mo. Now dito naman tayo sa project panel para ma-add ang video materials at sound na gagamitin mo. Click Ctrl Shift D to cut the clips, then click Ctrl Shift C to pre-compose. Now add tayo ng effect sa unang clip, posterize time at gayahin mo ang settings na ito. Pre-compose natin ito at ibahin natin ang composition settings at i-adjust ang scale para makuha natin ang low quality intro. Press Ctrl Alt Shift G to fit the screen. Balik tayo sa main comp at fit screen natin ulit. Dito naman tayo sa scan clip, follow nyo lang ang gagawin ko. Add tayo ng Quickster Pro na effect at gayahin mo ang settings ko. Copy-paste mo lang yung keyframe sa lahat ng markings mo for slow-mo.
Highlight mo lahat then press F9 sa keyboard mo at punta ka sa graph editor at follow mo ito. Now dito na tayo sa exciting part na kung saan ikaw na bahala mag-camera movement. Gayahin mo na lang graph ko for smooth camera movement. Press P to position and S kung scale, then paglaruan mo lang ang settings base sa markings mo. Now add tayo ng adjustment layer and twitch para sa shake effects at gayahin mo lang ang settings na ito.
Now add tayo ng color grade, just follow these steps. Then you're done, meron ka ng simple edit. Thank you for watching, hope you learned something, goodbye.